Ayan, hello, magandang gabi. Magandang gabi. Magandang hapon. So, walang maulam ngayong GCQ. We are going to harvest some vegetables. Ayan. Hindi pa pwede yan. Yung utong lang muna. Utong tawag ito, yung string beans sa English. Ayan. So, kita naman tayo guys. Mga kasama ko. Mga tanim natin. Tikag na kasi wala namang matagal na walang tawag niyan, walang ulan. Nabayag nga 1-2 daw, iso nga nagtitag amin nun. Pag pwede kita i-cactus uri madi masipsibugan ka mabiyaga na. Makita yung kita halaan niya. Utong, string beans. Ayan. Kaya yung matayag banit nila mas buwan, sige, gano'n ka natapal lang. Pakita ko. Ang tingin nito, baka di na pa yung mga tao. Napal lang. Kaya, may tisden. Ha? Pangkan? Sige, gano'n. Yan, so dito, ganito ang buhay dito sa probinsya. Walang ulam. Kitas-kitas lang ng mga gulay. Papaya at kamuting na lungtan. Naman ipagbagay nila. Ay sayang atin eh, magkita nagkita. Batiti. Ay kabatiti bata ka, tabungaw. Ay, daming kuton. Daming langgam. Hello, kuna matag. Hi ka mata. Hi po. Wana. Ganito po ang mamitas. Pag may itinanim, po muna nag-shoutout ka mo kini mama ni mama Diana. Bigyan mo ng ulam na ba daw? Yan, so madami pang tanong. Okay, so yan lang. Na-share na natin yung